Good morning mga kauragon. Gagawin natin ngayon ay atsarang ampalaya. Itong ating mga ingredients: ampalaya, bell pepper, siri-pari, siling mahaba, panigang, pamintang pino or black pepper, suka. Suka pa ito pero nakalagay sa baso ng pundador. Ito yung asukal at asin, pinaghalo ko na siya. Ang ating luya, sibuyas, bawang. Gagawa tayo ng ampalaya pickles. Ano? Tama ba yun? O atsarang ampalaya. Masarap po ito. Partira natin ng pritong galunggong. Pwede natin ito ibabad ng mga hanggang ilang araw bago natin kainin para lalong masarap. Okay, mga kauragon. Hiwain ko muna to ha. Okay, ito na po. Nahiwa na po natin yung ating mga ingredients. Ating mga pang-ihalo sa ampalaya pickles or atsarang ampalaya. Ayan po, yung ating ampalaya. Siling bell pepper. Tapos sibuyas, so pinag-apat ko lang yan. Luya, siling haba. Tapos yung ating bawang, yung bawang medyo malaki lang para magandang lasa niyan. Yung asin, tsaka yung suka, pinagsama ko. Ito yung suka, ito yung pamintang buo. Okay. Pakita ko sa inyo kung paano itong gagawin. Okay mga koragon, umpisa natin ng paglagay. Yung ampalaya muna. Natin itong sili. Tapos kagandang konting bawang para sapin-sapin sila. Siling panigang. Tapos yung luya, sibuyas. Ito uli. Paminta pala. Tinang konting paminta sa ilalim. Tapos ang palaya uli. Ito yung konting sili. Panigang ay yung para sapin-sapin sila. Siling panigang. Yan. Ganti ng luya. Para maganda presentation. Sibuyas. Yung bawang. Yan. Ang palaya uli. Tapos to. Sili. Yan. Kasi sapin-sapin natin para halo-halo siya. Sibuyas, para hindi kakasalo sa garapon na ito ha. Bawang. Siksikin na lang. Ang palaya uli. Pag ganyan nagkasa sa isang garapon. Dalawang garapon na gawin natin. Luya, sili. Sili pa uli. Yung siling panigang. Bawang. Luya. Sabuyas. Ano lang yan? Magkakasunod lang yan. Siksikin natin ganun. Yan. Alam niyo kung paano magkalagay. Sunod-sunod lang. Para hindi siya maano. Yan. Pagkase na lang dito. Pagkase. Pinagkase sa isang garapon. Sili. Luya. Yung bawang. Yan. Pagkasedal natin dito. Yan. Tayo ko na lahat ito. Kakasya naman siguro. Dahil lang mga kauragon ha. Yan, di ba? Oh. Kasya naman, di ba? Ang ganda ng lalagyan. Okay, mamaya ilagay ko yung panghalo. Okay.
Halatin dito itong ano, yung asukal at asin. Yung paminta, lagay natin. Tapos ito, suka. Yan. Ito natin, haluin ng atsara. Para matunaw yung ano, matunaw yung ano, yung asukal at asin. Ito mga kaurago, no? Ang ganda ng laman, di ba? Oh? Tapos tingnan nyo kung paano paggawa. Mapag-aaralan nyo kung paano. Tuturawin ko lang itong asukal saka yung asin para maibuhos natin sa loob. Tama-tama ito ngayong tag-init. Bili na kayo ng galunggong or tuyo. Madalasan nyo ang sarap niyan. Walang bitchin-bitchin to. Ayaw ko maglagay ng bitchin sa ano. Iba kasi nagkalagay ng bitchin sa atsara eh. Ito wala. Yan, matutunaw na siya ano, yung asukal tsaka yung ano, asin. Titikman ko to mga kauragong para ano, yung tamang-tama ang lasa niya. Yung paminta, lulubog na lang yun kasi bilig-bilig naman yung paminta niya eh. Lulubog na lang siya doon. Naku kung may paminta, ano pa? Tikman ko mga kauragong ha. Kulang sa asukal, mga kauragon. Dagdagan ng konting asukal. Yan. Hindi pa. Sarap medyo matamis sa ano eh. Sarap medyo matamis sa atsara. Tutunawin ko lang para ilalagay natin doon. Ang ganda ng pagkakalagay, di ba? Bukas lang, pwede na yan. Masarap yung ano, yung overnight na ano, nakababad. Mga ilang araw pwede yan. Maski isang linggo yan. Hindi masisira. Try nyo, mga kauragon, yung ampalaya. Atsarang ampalaya ni Manoy Uragon. Ah, di ba? Yan, may tunaw na yung ano niya. Ang ginamit ko dito ay yung ano, wash na sugar. Ayoko gumamit ng puti. Yung white sugar, ayoko nun. Iba kasi white sugar ginagamit eh. Ang ginamit ko, brown sugar. Ayoko ano, yung wash. Ay mga kuragong, pwede na natin ilagay ito. Pwede na natin ilagay. Yan. Parang kulang yung alang sabaw niya, di ba? Pero, pwede naman yan. Pwede dagdagan yan. Pero, pwede na yun eh. Tapos, tatakpan natin yan. Ito mga kaya kung bitaligtad siya, para yung suka niya, tsaka yung mga ingredients, ano sa iba ng ano, sa may takip. Para pagkakain tayo, malalasan mo yung ano, yung sarap nito kasi nakababad yung nasa ibabaw niya. Kasi hindi natin pwedeng punin lahat ng suka ito, aasim ng gusto. Kung lang yung suka nilagay ko, yan, ganyan lang. Oh. Patong mo na siya ng ganyan. Para sigurado, patin natin isang pinggan yung pag matapon. Ito, nakapatin siya dito. Hindi naman siya natapon kasi selyado naman yan eh. Kaganyan natin yan, no? Okay mga kuragong, try nyo ito mga ingredients na ito. Masarap to. Masusubukan nyo, ang sarap niyan. Okay? Maraming salamat po sa panonood ninyo.